Mag-bake naman tayo ng napakasarap na cassava cake. Okay, mag-umpisa na maglista ng mga sangkap. Okay, that's all. Lagyan natin siya ng konting cheese. Nasaan cheese mo? Alin dyan ng pantopping? Ilan yung isa? Di ba isang cup? Yan. Sobra na nga to isang cup. Ito isang cup to. Ito sobra to. Sarap. Kalahati lang kailangan to. So, after mo ma-mix, lagyan mo siya ng